Magandang hapon sa inyo guys. Pasensya na kayo kung madalang kaming makapag-upload ngayon dahil abala kami sa paglilipat, no? At sisikapin namin sa mga susunod na mga linggo o buwan, ano, na makapag-upload regularly. Pero ngayon ay nasa transition period kami ng paglilipat at ayusin pa namin tong bahay. So matatagalan, ano guys, bago kami makapag-upload regularly. So pagpasensyahan muna nyo kami. Okay, thank you. Guys, we are here in Nissan Ericsson, where our son Rod Jr. is working as finance director. My love is here with me. Say hello to them. Hello. We're going to deliver Nissan Kicks. Nissan Kicks. Yeah, show them the Nissan Kicks. Nissan Kicks, yeah. This Nissan Kicks. Okay. Yeah, beautiful also. Nissan Kick SV model. Yeah. White. Yeah. We'll be delivering this in resort. You know, this V8 also, the Nissan. I think Armada. They call it Armada here, but in Middle East they call this Nissan Patrol. This model. Yeah, is that Armada? Yeah, it's also platinum. So that's the Nissan Kicks there. It's not paid promotion. Yeah. Disclaimer, not paid promotion. Okay, it has a good tire. Beautiful rim. Yes, Bermuda. Nissan Kicks. It's a new line of Nissan, right? They have Qashqai, and this is Kicks, you know. So beautiful, you know. That's our Nissan Rogue over there. Okay. So we'll be delivering this 330 kilometers away from Edmonton. Hello guys. We're on our way to Wabasca. Nasa highway na kami. Nasa highway na kami guys. So tignan nyo, dami pa rin snow sa mga fields ito, no? Tinataniman nila ito ng mga wheat or canola, guys. Malapit na tayong 600 meters na lang papakakaliwa na tayo. Yan na, 37. Yeah, we're going left na. Ito na, 37. Yeah. On the way. For Saskatchewan yung kabila. On the way yung isa. Vegetable farm. Oh, okay. See? There is vegetable farm in this way. Going right. And we're going left. Yeah. Right. Ayan guys, tignan nyo. Oh. Ito ang kabukiran dito. Napakaluwag. Very similar sa Ukraine. Ganito rin sa Ukraine, guys. Maraming mga Ukrainian farmers dito. Kalaho. Halos mga Ukrainian ang farmers. St. Albert. Okay. Ayan. Yung mga pagkain ng mga baka. No? Yan. Parang yan. Kung natutunan. Tubig na yan. Ayan guys, maraming mga damo na ang ganda dun, hili yun doon guys, bulubundukin. Parang puro farm itong madadaanan namin guys, papuntang reserve kasi Wabasca. Rolling hills. Sasadsat ka dyan. Flat lines. Ayan yung mga silo guys. Silos, grabe na talaga. Kaya kung dito silos, hindi natin alam kung
fertilizer o semento. May mga paggawaan din ng semento rito. At ang daming mga ganito. Beef park. Beef pork and sausage. Ba? Gumagawa sila ng sausage dito, guys. Yeah. Ayan, maraming baka yun, no? Meron kami siya. May CN Tower. Rail, yeah. CN Rail. Demonstration. Strike. Oh. Oo, ang siya. Kaya siguro na-stuck dyan na. May mga cargo. Yung mga yan. Tapos dyan. Baka ba yun? Ang kabayo? Mga yun. Baka, no? Farm ito, guys. Marami rin silang baka. Mayayaman ang farmer dito. Dahil maluwang ang sinasaka nila. Tapos may mga alaga silang mga hayop. Kaya baka, karamihan baka. Yeah. May mga kabawi. Alberta beef, ano? triple A, guys. Very tender, soft. Meat niya. First class. World class actually. Ang Alberta beef. Mamimiss ko itong Alberta beef. Pero si Lavender, hindi niya mamimiss. Hindi naman ako kumakain. Sarap. Rod is eating Beef jerky. beef jerky. Ito, guys. Smart snack. Pero ito yung pananghalian niya. Sarap. Kumain din ako kumain kami ng chicken sandwich. Then I'm eating cashew. On the way, guys. Ayan, guys. Sarap. Luwang ng mga farm talaga. Maraming snow pa rin. Look at that beef jerky, guys. Napakalinamnam. Snack. I used to eat a lot of this when we are doing nung nagsusurvey kami. Ito, ganyan ang mga sinusurvey namin, guys. Dito. Mga pipeline. Turn right at the traffic light. Okay na, nag-o-open. Re-record. In 400 meters, turn left on 45th Street. This is Wabasca River, guys. Laki pa. Malaki yun. Ah. Nakakatawa na dahil wooden plank pa. Frozen, guys, pa yung Naman ano, yung tubig. So guys, ito ang dahilan, ang daming sukal dito dahil nga nagliligpit kami. At from time to time, marumi. So magbabakyum tayo, guys, ha. Pagpasensyahan na niyo.
1 hour later. Okay guys, magandang hapon, ano? Ito, we'll try to make rock the boat. Ice cream, mayroon akong vanilla rito at saka ubi, ano? Yan. Ito ay Parlor Nestle. At ito naman ay San Miguel Gold Level Best of the Philippines ubi, no? Purple yan. So gagawa tayo ng rock the boat. Ito. Okay. So let's do it. Una ay gagamitin natin ito. Itong lalagyan natin guys. Yeah. So, alisin natin yan. Kasi, oops, rock the boat nga. Rock the boat. Yan. Hiwain lang natin to dito. Pagkatapos, babalatan natin yan. Pero mamaya, saka natin ilalagay. Magkuhan muna tayo rito. Gagamit tayo ito. Binili namin ito sa Calgary noon. Itong vanilla, wala pang bawas. Nandiyan. Sarap. Vanilla. 4 na klase ito guys. May sorbetero pa ron at saka butterscotch, no? Oh, itong kwan, masyadong really hard, no? Yan, no? Oops, nako. Sorry guys. Yan. Masyadong really hard. Yan. So, lagay natin dyan. So we are in the process of moving guys, ano? Kaya nadidelay na yung pag-upload namin ng video. Pasensya na kayo. Just because we are so busy doing a lot of things. Pag nagliligpit ka kasi pagod ka na, wala na. And no time to do video also. I think that's enough. I have plenty already. Maybe a little bit more of this ubi. Masarap kasi yung ubi guys. Mahal itong sorbetero. Itong gold level dito, $10. Samantalang ito ay nasa $4 lang yata ito, wala pa dahil sale. $3 lang na mahigit. Itong Nestle. Kahit na hindi sale, mas mura itong mga Nestle kaysa itong galing sa Philippines. Even though yung sorbetero rito gawa na rito sa Canada, yung sorbetero, pero mahal pa rin. Okay guys, so ito yung rock the boat, oh. Hindi na nakita yung saging yan. Okay, so I'll have to return that back first. Punta tayo dito sa labas guys. Ayan o. Spring na pero malamig pa rin, no?